what's up guys? Welcome back to another episode na naman ng ating Unknown Motovlog. At nandito naman ako, nagbabalik. Papasok na naman ako ng expressway para sa isang malupit na kalokohan. Nice. At ngayon test natin tong ating microphone na bagong avail natin kay sir. Kung kanino man yon, shoutout sa'yo. At ito ngayon, lalabas tayo ng expressway para speed test. Kaso mukhang hindi natin may speed test sa lagay ng gantong traffic. Grabe ang traffic dito sa SLEX ngayon. Parang tinanghali yata ako ng gising. Sobrang traffic. Ay, nako. Hindi natin siya may speed test ngayon kasi traffic sobra. Hindi tayo makaka-speed test kasi halos na counterflow na yung natin, yung kabila. Kaya hindi tayo makaka-speed test ngayon. Grabe ang traffic ngayon. Medyo nakakasar mag-expressway. Medyo hindi ay nako. Huwag mo po itong gagayahin, mga pangmalugutan natin singitan. Yan. Yeah. Pasok tayo dito. Pasok. Kasya naman tayo Basta kasya yan. Yan. Aantayin lang natin maubos itong mga traffic dito, yung mga nagka-counterflow. Sana maubos na itong mga to para matry natin kung hanggang saan ang kaya na itong bago nating microphone at bago nating setup. Sobrang saya ko dito Ay, speed test na natin. Utangin na talaga. Ayan. So, ayan na guys, speed test natin kung gumagana siya. We're running 120 plus and about to kung hanggang saan pa kaya ng ating microphone. Tingnan natin kung kaya ba ng microphone natin gaano kabilis. I think sa may bandang Kalamba tayo mag-e-exit ngayon. Hindi ko sure. And mag-shoutout muna tayo. Isa-shoutout natin yung mga tropa natin dyan. Shoutout Selby, at shoutout Clenji Libanan, at shoutout kay Kyle Rogan. Thank you Kuya. At shoutout sa mga subscribers natin dyan, mga walang tigil na pagsuporta nyo. Salamat. At comment down below pag gusto nyo magpa-shoutout. Thank you. I think kailangan natin stop over kasi hindi ko na search sa Google kung saan tayo mag-exit. At siguro dito banda sa may Petron, 2 kilometers daw. At isa-shoutout din natin yung idol natin si Read for Speed. Shoutout sa'yo, Read for Speed.
Kala mo talaga ano, baka naman idol, shoutout mo din ako. Shoutout kita eh. Galingan din natin ang battery natin kung kaya pa ba. I think pinakaya ng battery ko eh. At syempre, i-shoutout din natin yung idol natin na si Dave Barurud Vlog. Shoutout sa'yo idol. Idol kita, kaya ginagaya ko yung tono mo. Tignan ko muna kung saan ako mag-exit. Abik! Putang na! Check natin.